Garaman mo Kevin, apay ang lamabal mo may makinom. Awan naglamiis ka mata mo, ang gesto ni. Yun. Apay yan yung mga Kevin mga aja. Biding-bidingin na matakarta na ni. Apay niya mantimay na nga sa kantibalayan. Stay! Oh mga Kevin, paya? Nasuplim? Wow! Ayawan, amang Kevin sa ngaribo, ang pinaglakwak. Ay? Awan talaga? Awan manong Kevin, pasensya ka talaga. Sige rata? Awan manong. Oh no! Kaya gimangir? Baka mo pagsuplim? Eh sayang sinalit. Kinatang ko ni. Ado ko man naglakwam. Kamoy ka. Sayang. Apay garaman mo Kevin, apay ang lamabal mo may makinom. Awan naglamiis ka mata mo, ang gesto ni. Yun.